What's up mga lods? So magandang gabi or araw sa inyo. So papunta ngayon ako ng Bicol. So nandito ngayon ako sa Quezon City magagaling. So ang starting point ko ngayon is itong ng odometer ko is 85,413. So papunta ako ng Sipokot Camarines Sur. So ang pinapanggalingan ko ngayon, nandito tayo ngayon exact sa may Tandang Sora corner Mindanao Avenue sa Navaliches. So papunta tayo ng Bicol. So ito yung odometer ko, 85,413. Full tank ako niyan, na full tank ako. Susukatin natin para malaman natin kung magkano yung gagastusin natin sa gas papuntang Bicol bago makarating doon. So full tank pa naman yan. So pagpapagas natin sa banda Timonan or sa may Gumaka, doon natin malalaman kung magkano na nabawas ng gas natin. Doon pa lang tayo mag-umpisa ng kwenta kung magkano yung nagastos sa gas. So let's go. So ayun mga lods, nandito na tayo ngayon sa may Alabang Muntinlupa. So inabutan tayo ng ulan kanina sa may Quezon. Lakas ng ulan kanina doon sa may taas ng EDSA. So sumilong muna tayo. Ito Kapote. San Pedro na mga lods. San Pedro na tayo. So para okay naman ang naging biyahe, tuloy-tuloy lang. May nadaanan akong dalawang aksidente na disgrasya sa kabilang side. Santa Rosa na tayo mga lods, no? Ito Robinson Santa Rosa. Kasunod din to SM Santa Rosa. Kabuyaw mga lods, Kabuyaw na tayo. Update mga lods, nasa San Pablo na tayo. So alas 4 na lang, madaling araw. Chaong na tayo mga lods, no? Approach check tayo ng ako ng Chaong, province of Quezon. Chaong, ayan mga lods. Kakaliwa na tayo dito sa bypass. Chaong bypass road. Ito kaliwaan natin. Yan, dito tayo dadaan sa mismong bypass para shortcut kasi doon papuntang bayan yun. Okay, update mga lods, na nandito tayo ngayon sa may sa Riaya, Quezon. Mismong bayan nila. Ito yung sa Riaya, Quezon. Dito yung simbahan, yan, plaza. So ayan mga lods, nandito na tayo ngayon sa may Lucena. Dadaan tayo dito sa tunnel nila. Itong tunnel nila may kahawig doon sa Mindanao Avenue sa Quezon City, doon sa amin. Sa may C5. Isa na pag napapadaan ako nito parang may hawig doon So ayan, padaan tayo dito sa Old Sigsag Road. Kanan tayo. Yung kaliwa, Diversion Road. Dito kanan. So ayan, isang bar na lang yung natin, gas. Pagas na tayo dito sa may Flying B at Timonan. So ayan, dyan, yung may crossing na to, junction. Full tank. Bigat nga. Flying B sa Manila ako pinagasan. Pero dito Flying B din. Ay, sa Manila ka? Sa Quezon City. Navaliches Flying B. Isang full tank umabot din dito. May isang bar pa nga Ay, on the beat na. Ayaw ko na sa palanganin Dati doon kami sa Plaridel lang pagas umabot pa doon Okay na yan sir, sagad ko pa. Sagad doon lang kasi Bicol pantatakbuhin ko din ulit. Nasa 200 km na 168 no? Huwag mo na suklian yan. So ayan, katatapos lang natin magpapultang dito sa Flying B sa may Timonan. So on the way na tayo papuntang Bicol. Ito yung kaunahan nating pagas. So bali ang nagagastos pa lang natin sa gas natin is 168. 168 kasi yung binayad natin. Yung pala yung nababawa sa gas natin. Plaridel, CIN, Quezon Province. Ayan tabing dagat, ang ganda ng view. Boundary ng Gumaka at Plaridel. Ito Gumaka na to, part na to. Yung ibang mga biyahero dito, mga trucking, mga parada dito, naliligo sila sa dagat. Yung iba namimingwit, yung iba naman dito sila nagsasaing kumakain. Pasok na naman tayo dito sa Gumaka Bypass Road. Kakanan tayo dito. Gumaka Bypass Road.
Parang kailan lang dumaan tayo dito. Balik na naman ulit ng Bicol.